Hello! What's up mga Kamajor? So for today, another tutorial na naman tayo, no? So, kayo ba ay nakaka-receive ng mga certificate na wala ang inyong pangalan? Is it because, no, minsan kasi yung ating mga naatin ng webinar ay in general, no? So, walang pangalan at gusto natin itong i-customize na meron siyang pangalan. So, tuturuan ko po kayo kung paano ito malagyan ng ating name. So, without further chika, let's start by opening a browser. So, open po tayo ng browser. Sa akin ay Google Chrome. So, yan. So, pag naka-open na po tayo ng browser, punta po tayo kay Google. So, click po lang si Google here. And then, ito po yung application na gagamitin natin, which is yung Adobe Acrobat Reader. Kasi minsan yung ating mga certificate ay naka-PDF form, diba? Para hindi nagagalaw yung mga font niya, yung alignment. So, naka-PDF form siya. And then, para ma-edit natin yun, kailangan meron tayo nitong application na to. So, Adobe Acrobat Reader. So, pag na-type na natin yan, by the way, yung link nito na kung saan natin ita-download ay ilalagay ko sa description box po. So, enter natin yan. And then, kung ano po yung unang lumabas na result dito sa Google search, yan po yung i-click natin. So, yung Adobe Acrobat Reader DC, install for all versions. Ibig sabihin, kahit anong version ng inyong laptop or computer. So, click po natin yan. Then, kapag click po natin yun, ganito po yung lalabas. Okay? So, dito po, make sure, no, na ang ida-download natin ay yung free na naman. Okay, ibig sabihin yung walang bayad ang ida-download natin. So, meron tayong dalawang option dito, yung Download Acrobat Reader. Okay, or Adobe Acrobat Reader DC. Itong nasa bandang ibaba, Adobe Acrobat Pro DC. Magagamit mo lang to 7 days free trial. And then, yung mga sumunod na araw dun, may bayad na kasi ilalak nila yung ibang feature. So, ayaw natin ng may bayad. Gusto lang natin ng free. So, ito yung kiklik natin. But before clicking that, punta muna dito tayo sa optional offers, no? So, dito po, hindi naman natin kailangan ng McAfee, tama ba? Yung basa ko dyan, Security Scan Plus. So, uncheck natin yan. Then, dito, yung ganun din, McAfee, Safe Connection, hindi naman natin kailangan yan. Okay, so, i-uncheck natin yan. Then, ito, Install the Acrobat Reader Chrome Extension, naka-check. Okay, so remember that. So, i-click natin yung Download Acrobat Reader. Pag na-click natin yan, so, initializing. Okay, ibig sabihin, downloading na yan. Hintayin lang natin. So, it's up to you kung meron kayong mabilis na internet connection. Yan. So, as you can see, yan, ito, no. Number 1, open your download folder and locate the Adobe Acrobat installer file. Okay. And then, double-click the installer to complete installation. So, kung at kailangan natin ng additional help, pwede tayong bumalik siya. So, as you can see here, na-download na siya. So, click lang natin yung open. Okay, yung open. So, as you can see, dadalhin tayo niyan sa ganyang, mag-pop-up dyan na ganitong message. So, do you want to allow this app to make changes to your device? So, click lang natin si yes. Okay, ayan. So, ayun na siya, no? Installation will begin shortly. So, again, nakasalalay pa rin sa bilis ng ating internet connection yung pagbilis ng kanyang pag-download. Okay po? Ayan. So, as you can see, downloading ang ating Acrobat, Adobe Acrobat Reader DC. Wait lang natin mga Kamajor. So, ito ay magagamit din natin, no? Yung Adobe Acrobat Reader na to, like what I said dun sa mga PDF files. At ang pinagandahan dito sa Adobe Acrobat Reader DC ay kaya nating i-edit out yung ating mga PDF file na natatanggap. Na hindi na natin siya kailangan pang i-convert sa sa Word. Okay po. So, and by the way, 'Diba? So, lahat naman ng libre, no? Meron din siya mga limitation. So, dito sa Adobe Acrobat Reader DC, wala siyang expiration, but some of its feature na meron dun sa Pro DC, Adobe Acrobat Reader Pro DC, katulad dito sa free na to, ay limited lang, no? May mga part na hindi mo talaga siya magagamit. Pero napaka ano naman ito, napaka useful naman somehow dun sa mga basic needs natin. If yung tamang pag-open lang ng ano, ng PDF file, paglalagay ng signature, ayan. Or yung pag may mali doon at na PDF mo na, pwede mo siyang i-direktang edit out daan. So, dami ko ng chika, no? 62% pa rin siya. Ayan, hintay lang natin. Pero kung may budget ka naman, pwede mo naman siyang bilhin o magbayad ka monthly para sa subscription nitong ano, no, ng Adobe Acrobat Reader DC. If may budget lang. So, if gusto makatipid, dito lang tayo sa free. Ayan, 72 na siya. Ayan, konti na lang. Konting push na lang yan, mga Kamajor. Patient is a virtue. Ayan! Diba? Done na tayo with our installation. Complete na. So, launch Adobe Acrobat Reader. So, pwede na natin i-launch. Or pwede hindi naman. So, uncheck natin yan and then click natin yung finish. So, ayan. Loading. So, meron pa siyang sinasabi, no? So, X natin yan. Then, may kita nyo po dito, no? Okay. May shortcut na po tayo for Adobe Acrobat DC. Okay. So, pag nandyan na po siya sa inyong desktop, okay, open natin yan. Double click. Yan, naglo-loading lang. Double click po natin yan. So, ganito po yung lalabas, no? Okay. Adobe Acrobat DC. Still loading. Ayan. So, ganito po yung malalabas sa inyo. Okay po? So, ngayon, ang gagawin natin, so, pwede kayo mag-start a tour. Ano yung mga dapat gawin? So, access your files here sa home. Next, pwede ka dito select a file. You'll see a list of key tools including the option to share the files. Yan, meron din tayong sign in. Tapos, yan, last na siya. Pero hindi tayo magsasign in. I-kiss lang natin. So, ayan. So, yan po siya, no? So, para makapag-edit out tayo, wait lang, hindi ako mag-click po natin yung file. So, open a file. Ulit, open a file. Yan, open. Tapos, hanapin nyo po yung inyong certificate. Just for example, ito, yung sa akin. I-click ko tong sample certificate, open. And then, may lalabas pong ganito. Okay, as you can see, wala po itong pangalan. So, ang gagawin natin ay to edit out our name on the certificate. So, meron po tayong mga tab dyan. Okay? So, ang gagawin nyo po ay ito. Ito po ang kiklik ninyo. Okay? Sign document by typing or drawing a signature. Click natin yan. So, pag-click natin yung pencil na yun kanina, may lalabas ng mga ganitong tab, no? Sign yourself. Ayan. Or ito, pag itong ANB, ibig sabihin you want to add text. So, dahil mag-add tayo ng name, click natin yun. May lalabas na ganitong count. So, ilalagay ko yung pangalan ko. So, Juana de la Cruz. Okay, so as you can see, ayan, no, maliit. So, itong small A, papaliit. Itong big A, papalaki. So, yun tayo sa big A. Okay, delete ko lang yun. So, doon tayo sa big A. Ayan. Tapos, pwede mo siyang galawin. Ayan. Okay, ulit. Ayan. Pwede mo siyang palakihan. Then, ito. center mo, galawin mo lang yung box ay nagagalaw siya. Pag yung cursor nagganyan na itsura, pwede mo siyang galawin. So pag hindi ka pa satisfied, pwede mo panlakihan. Ayan. And then kapag gusto mo siyang separate by boxes, pwede mo i-click yun or ganito lang. Then pwede mo ding i-click tong tatlong bilog. Okay. So, pwede mong mag-punta ng X, punta ng check. Diba yung mga document, minsan ganyan yung circle, line, pwede ka mag-input dyan. So, dahil kailangan lang natin ay salita, so, yung pangalan lang natin. So, delete. Click uli natin to. Yan. So, right hour na Juana de la Cruz. Ayan. So, ayan po. No? Ayan. Okay? So, meron ka ng pangalan sa iyong certificate. So, pwede mo na yung i-print or pwede mo na yung i-save. So, by saving, click lang natin to. So, save mo yung file. Yan. Tapos, itatanong kung saan mo isi-save and then, kaya yun. Choose different folder. Pwede rin. So, kuwari, isi-save ko siya sa download. Palitan ko lang yung pangalan. Edit it. Okay, then save. So, pag binuksan mo yun, punta tayo doon sa ating sinave kanina. Ayan, sa download. Ayan, edited. Ayan, ayan na siya. Okay po? So, I hope na naintindihan nyo pong ating vlog for today. So, ganyan lang yung pag-edit. So, make sure na meron ka lang Adobe Acrobat Reader DC para makapaglagay ng pangalan sa inyong mga certificate. So, thank you mga Kamajor and goodbye. I hope you like our videos. Ay, video lang pala. Charot.